So it's our third day ng aming hashtag healthy living. You guys, it's our third day ng aming jogging session with Adventure. Ito pa. Let's go guys! So andito po kami ngayon sa C5 Extension, Las Piñas, Parañaque boundary. So ayun, nagre-ready na po kami. Come on! Admin Jaika, Mother Deer, tsaka Transport Cherry. Mother Deer. Okay, so it's our third day ng aming hashtag healthy living. And ayun, magsisimula na po kami ng aming stretching exercise. So every time na mag-exercise po kayo, huwag niyo pong kalimutan na mag-stretching exercise. And yun, pakitanggal din ng mask, especially kung wala namang malapit, kasi para hindi po ma-impede yung normal breathing natin or air circulation. Thank you. Sige, dalawa. Hello guys, so patapos na po kami ng unang laps namin. So magpapangalawa na kami. So hindi namin mahanap si Admin Jake at saka si Mother Deer. So kasama ko na si Admin Cherry, ay si Transport Cherry. So far nag-improve na siya. Dati hingalin siya pero ngayon parang ewan, siguro may tinig tong pills para hindi mapagod. So ayun guys, update ko na lang kayo mamaya. So guys, ito yun, makikita niyo po ang dami po talagang nagja-jogging. Iba-iba from matanda to bata, dalaga, binata. So ayun, ang dami po dito. So iniimbita po namin kayo na mag-jogging din po dito sa C5 Extension. So dito po ang exercise na hello guys, so ngayon is 7 PM and kakatapos lang namin mag-jogging and walking. So, nakailang laps ka, Cherry? 2. Kamusta pakiramdam? Kamusta? Okay lang. Ate, Hello. nakailang laps ka? Hindi ko alam. Kamusta pakiramdam? Okay lang. Dalawa. Mother Deer, dalawa. Kamusta pakiramdam? Maganda sa Ulit pa ba tayo? Ulit pa. Parang ayaw nang umulit So guys, yun, para sa akin naka-alim naman ako and naka 8,000 plus steps ako. So ayun, ulit pa